Ano yung gagawin mo kapag nag-request si customer ng return? Yung ibabalik niya yung item niya at i-refund na lang yung pera niya. So, anong gagawin mo ngayon? Panoorin mo yung video na to. Hi, my name is Kelvin Quinto. Welcome to my channel. Kung bago ka lang dito, ay huwag mo kalimutan i-click yung subscribe button, pati na rin yung notification bell para updated ko palagi sa mga bagong tutorials ko kagaya nito. So sa video na ito ay ituturo ko sa iyo kung paano mag-process ng return request. So may mga case kasi na gusto ni customer ibalik yung in-order niya. Maaring mali yung naibigay mo, na-deliver mo, at or hindi akma doon sa kung anong nakalagay sa shop mo. Okay? Or pwede naman na nagkaroon ng damage yung item during delivery. So by default, merong 7 days warranty si Lazada, okay, para i-refund yung pera ni customer. So ngayon, pwede siyang mag-request ng return doon sa Lazada account niya para ma-refund yung pera niya. So kapag naka-receive ka ng return request, ay dapat ma-process mo agad ito within 3 days. Okay, kung hindi, automatic na refund yon. Pero kung may ibang dahilan, pwede mo namang i-chat si customer kung anong nangyari, ba't gusto niyang ibalik yung item. Okay, baka may damage or mali yung item, so pag-usapan yung dalawa. So kapag alam mo na yung dahilan, okay, nakapag-usap na kayo at nakapag-request na siya ng return, punta ka lang sa seller account mo. Dito makikita mo meron dito nakalagay na pending return or refund. Okay, or pwede rin naman dito sa orders and reviews. Ayan, then click mo tong return orders. So punta tayo ngayon dyan. Ayan, so dito makikita mo yung order ID, okay, saka yung return order ID ng item na gustong ibalik ni customer. Okay? Then pag in-scroll down natin dito, ayan, makikita natin dito yung countdown timer kung gaano pa katagal bago ma-auto refund kapag hindi mo na desisyonan kung anong gagawin mo. So dito sa gilid may makikita kang actions. Ayan. Then makikita mo dito, meron tatlong options. Una is refund only. So, kung gusto mo lang i-refund yung pera ni customer, piliin mo to. Then, eto naman, return and refund. Kung gusto mong ibalik niya yung item, then i-refund mo din yung pera, eto yung piliin mo. At pangatlo, etong reject. So, para sa naman to? For example, merong item na dumating kay customer, merong damage, okay, or nabasag siya. Ngayon, gustong ibalik ni customer at i-refund yung pera niya. Kapag ganun yung case, yung pipiliin mo is yung reject. Especially kung yung item mo is buo nung dineliver mo, okay, walang damage. Malamang na-damage siya nung dinideliver, okay, upon delivery sa mga courier. So kapag ganun yung case, piliin mo tong reject. So ang mangyayari, kapag pinili mo yung reject, ibabalik ni customer yung item, ida-drop off niya sa LBC or kung ano pa yung mga partner ni Lazada na pwedeng pag-drop offan ng return, pero mostly LBC talaga yan. Then kapag naibalik na ni customer, na i-drop off na niya, hindi naman agad-agad ma-refund yung pera niya, may proseso. Okay? Ngayon, sa part mo, kapag pinili mo yung reject, ang mangyayari is hintayin mo na dumating yung item mo, okay, yung return. Then, ang gagawin mo, picturean mo siya kasama yung shipping label. Then, picturean mo din yung damage. Okay? Buksan mo, picturean mo kung saan banda yung damage. So, yun yung pangalawa mong gagawin. Ulitin ko, una, picturean mo yung order mo na merong shipping label. Then, buksan mo, picturean mo ng malinaw yung damage sa item. At pangatlo, picturean mo yung ID ni courier. Okay? Yung naghatid ng item. At pang-apat, kailangan mag-sign si courier sa rejection form. Okay, so eto yon. Ayan. Okay, so i-download mo lang yan. Ilalagay ko na lang yung link ng page na to dyan sa ilalim ng video na to kung kailangan nyo yung form na to. So kapag na-download mo na, may fill upan ka lang dyan kagaya ng tracking number, yung order number, tapos yung damage, at kailangan mong papirmahan yan kay courier. Then, saka ka lang mag-file kay Lazada ng claim para si courier yung magbayad dun sa item mo na nasira. So, ganun lang. Dito, pag-usapan nyo ni customer kung anong dahilan kung bakit niya gusto niyang
balik yung in-order niya at manghingi ng refund. Okay? Para mapagdesisyonan mo kung ano yung tamang piliin mo dito sa tatlong to. Okay? So, yun lang. I hope na nakatulong sa yung video na to. Kung meron kang mga katanungan ay mag-iwan ka lang ng comment sa ilalim ng video na to. At kung meron kang natutunan ay huwag mo kalimutan i-click yung like button at i-share na rin para makatulong pa sa iba. At higit sa lahat, huwag mong kalimutan i-click yung subscribe button, pati na rin yung notification bell para updated ka palagi sa mga bagong videos ko kagaya nito. Again, my name is Kelvin Clint Quinto. See you on my next video.